Yun, cooking. Heating cook. Reheating the food in the woods. Hindi kami magluluto. Mag-iinit lang kami ngayon kasi busy. Tsaka marami kaming tag dito. Maraming ulam. Re-reheat lang kami. Nakook na siya. I-reheat lang. Ito. Tignan natin. Pakita mo. Seafood City. Paano kayo promote mo na yung Seafood City niya? Yeah, baka naman Seafood City. Kaya naman. Kita mo naman, galing Seafood City. Ay, dapat nga. Ang tawag dito is Ito nga. tawag dito mixed platter. Seafoods and May calamari, may kalapare, katabi ni kalapare. shrimp, May, calamari, Bagnet. bagnet. Ito is pork chop, tsaka shrimp. Yan Sangka pa. Ang presyo nito is $35. So not bad. Pwede nga pala dadalhin na. Oo, kagabi. Sa magprito ka, di ba? I-stack mo lang. Ano ba unahin natin? The chop. pork. Hindi ito. Yan, Ito, bagnet. bagnet. Palutungin mo ulit yan. Sarap. Ito naman is Fritada lang. Fritada. kompleto ricados. Sarap. Yan ang gulay natin. Wala, hindi very fresh na tomatoes. Ay, makain ba? Ay, barang na. Calamari, kalapare. Ayan, Siyempre. Dapat Ah. Talaga may sa konti naman ang gulay sila. Kurang hindi ko nakakasya. frozen pa. Frozen pa. Hindi kami napagod Hindi kami masyado na palaban sa hike ngayon. Kaya kakain na agad. Kain na kagad kasi alam mo naman. Nandito kami pala ngayon ulit sa pakita mo nga si Chipmunks. It went up to your jacket and It's looking for food. Yan, alam mo ba yan? Yun, sanay na sa Filipino food yan. Kasi maraming specific na Filipino dito. Kaya alam mo yung Filipino food. Ito, masarap yung shrimp nila. mura nga yan, 35 yan. Yung pork platter, yun. Puro pork. Saka, I think we need to leave it there para hindi lumamig, ano? yeah. Oo. Diyan ka Continuous kukuha. Yeah. Mahina lang. Tapos maglalagay ka na lang pag naubos. Kaya lang, ang problema, hindi naman problema. Tingin ko tama lang. Konti yung rice namin. Yeah. Rice na. Yan lang ang rice namin. Kasi Nakalimutan. may nakalimutan. 2 container kasi Oh, yan na. Kasya na yan. Dahil mo naman yan. Magsasalad na lang tayo mamaya. Ligar kang salad. Maraming tayo. Dahon. Mga damo-damo dyan. Marami. Nagluto kasi ako ng kung gabi. Ng chop suey. Sabi niya huwag na daw dali. Tapsoy. Kasi ang dami kong parang honey piece it smelled it and ran away. But don't put it back. Just throw it. He's gonna pick it up later. No. Sa atin yung itong kanin. Wag na. Try na. Hindi pa siya malamig. Okay. Kasi Yan. bagong luto siya kanina. Dito na yan. Kaya na tayo. Ito na yung plato natin. Kaya natin. Kaya na. Wala. Cameraman natin. Maligot ng kana. Ha? Rock! Pwede nung umpisahan. Gutom na kami. Tay. Hindi, okay. Ay, kasi pag naman ice. Yan. Pakainin mo na si Jabebeng. Ito. Kapritada naman. Ang sarap niya na.
Maglalabasan na yung mga ito, soup namin, soup drinks. Cute Tama lang yan. Perfect size. Yeah, pang-isan. Kasi yung isang ganun, naghahati pa kami. At least yan. Okay na yun. O dito na, upo tayo. Ilipat mo kaya ng konti. Kumain tayo ng konti. Hindi kasi tayo. Yeah. Sarap nung nung apretada. Hindi kasi pinili na eh. Pang-mura na kami, di ba? Yan o. Kain kami. Dapat nga originally, pasit dapat. Eh nung nakita namin to, sabi ko, ay ito na lang. Hindi nga, matigas yung pasit ang mukha niyo. More ulam. Ayun. Dito kami sa may araw. Sarap ng araw ah. Ayan o, nandito tayo sa Mount Lorette Pond. So, tapos na tayong kumain. Chill lang kami kasi napaaga uwi namin. Chill lang kami dito sa wala nang hiking. Ayan o. So, dalawang lang. Kapag nahuli mo, catch and release lang. Pag nakahuli ka ng nakabingwit ka ng rainbow trout, catch and release lang. Ayun o, linaw ng tubig. Ng tao. Sana yung mga kasama ko. Ayan, chill lang tayo dito kasi maaga pa. Ang dami nagpipiknik sa mga pictorial. Kung mapapansin nyo, nag-iiba na yung kulay ng mga dahon eh. Yun ang gusto nila rito, kulay yellow na. Sana sila? Ay, hindi, pumunta. Linaw ng tubig oh. Medyo malamig yung hangin. Hangin amian. Pero pag lumabas yung araw, maganda. Uwi na ba tayo? Ha? I don't know. Wala na namang ibang magpunta. Tara, uwi na tayo. Uwi na raw kami. Uwi na kami, so hindi na kami masyadong mag-ikot-ikot pa. Medyo malamig kasi. Medyo malamig. Yung mga ibang lumot, glow in the dark sila na green. Sama tayo. Kain tayo ulit. Kakain ulit no? Yan, next time susubukan daw namin mag-ano dito, mag-fishing. Magdadala kami ng lambat. Tingnan mo ang kalokohan ng fishing dito. Pag nakahuli ka, maghihintay ka ng matagal, tapos pag nahuli mo, pakakawalan mo rin. May mga lugar na
catch and release na. Pero may mga lugar na pwede kang mag-uwi, mga isa o dalawa, tsaka dapat may lisensya ka, magbabayad ka ng license mo. Kaya pag namingwit ka ng walang lisensya at nahuli ka, malaki ang mapafine sa'yo. At sa parking. So, peace and love.